Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Candaba 3rd Viaduct sa NLEX, bukas na sa motorista. Bagong Pilipinas Cancer Care Center sa OFW Hospital, inaasahang magbibigay serbisyo sa 2026. 5-year rehab works sa Pisambang Maragul sa Angeles City natapos na. Pagnenegosyo sa Central Luzon patuloy na lalago sa 2025 ayon sa PAMCHAM. At Laos Group Chair and CEO Lisette Laos Velasco, kinilalang most outstanding Kapampangan in the field of business. Binuksan na nitong December 10 ng Candaba 3rd Viaduct sa ilalim ng North Luzon Expressway o NLEX. Layunin ng multi-billion project na mapagaan ang daloy ng trapiko at mapahusay ang kapasidad ng expressway. Personal itong dinaluhan ni President Ferdinand Marcos Jr. kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng infrastruktura para sa pag-unlad ng ekonomiya sa kanayunan. Ang detalye sa report ni Liana Canilao. Kabalan, ito pong nakikita nyo ngayon ay yung Candaba 3rd Viaduct. Nakabubukas lamang ngayong Martes, December 10. And kung mapapansin nyo po, ito ay accessible na at pwede na pong daanan ng mga motorista. Nagsimula ang konstruksyon ng North Luzon Expressway o NLEX Candaba 3rd Viaduct noong June 2023. At ngayong Martes, December 10, ito ibinuksan na sa publiko sa pangunguna ni President Ferdinand Marcos Jr. The 3rd Viaduct enhances the capacity of this expressway, reduces congestion, ensures faster, more efficient travel. Standing as a testament to this administration's commitment to the Build Better More program, this also shows that we are building the foundation to nurture the development of our countryside. Ang infrastructure project ng NLEX Corporation sa ilalim ng Metro Pacific Tollways Corporation o MPTC ay nagkakahalaga ng 9 billion pesos. May haba itong 5.3 kilometers na sumasakop sa bayan ng Apalit, Pampanga at Pulilan, Bulacan. The 3rd Viaduct has been built to carry more weight because we're noticing that there's been an increase in cargo trucks that are traveling through the system, no? And we're slightly concerned about the southbound lanes. We may need to either strengthen it or do something about it. No, yung sa southbound lane is for now restricted to Class 1 vehicles, so not the heavy trucks. So it will be the 3rd and the 1st and the 3rd. The 2nd is the southbound lane, the 2nd viaduct. We need to take a look at that. So right now we have 3. So we have 9 lanes in total. So if we either fix the southbound or build an entirely new viaduct for it to carry more weight. And if we build a new viaduct, that will be 4 lanes. Itinayo sa pagitan ng dalawang orihinal na 50-year-old bridges ang Candaba 3rd Viaduct. Malaking tulong daw ang nasabing viaduct para sa mga malalaking truck ayon kay Pampanga Governor Dennis Pineda. Especially po lahat ng coming from north, talagang malaking bagay ito going to Manila po at makikita niyo naman kung gano'n na kaproblema yung traffic natin. Even on the MacArthur Road, sobra na hong sikip. And this one will help also yung mga ibang truckers natin na maka-unload dito sa Old MacArthur Highway. Layon po nitong magbigay serbisyo sa Kabalen, bukod sa pagbubukas ng Candaba 3rd Viaduct, pinangunahan din ni PBBM ang groundbreaking ceremony para sa itatayong bagong Pilipinas Cancer Care Center ng OFW Hospital sa Barangay Sindalan, City of San Fernando, Pampanga sa kaparehong araw. Oras sa matapos ang proyekto, makapagbibigay raw ito ng serbisyong medikal sa mga OFW o ang mga tinatawag na bagong bayani ng bansa, gayon din sa kanilang pamilya. Narito ang report ni Ashley Punzalan. Dito sa Pampanga, itinayo ang kauna-unang OFW hospital dito sa bansa.
Maraming serbisyong medikal na ang napakinabangan ng mga OFWs at ng kanilang pamilya dito. At ngayong araw, December 10, isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa itatayong bagong Pilipinas Cancer Care Center. May 2022 nang unang maging operational ang OFW Hospital sa siyudad San Fernando. Batay sa datos ng pagamutan, umabot na sa higit 140,000 qualified patients ang kanilang naserbisyuhan mula nang buksan ito. Kabilang sa mga specialty at services na maaaring matanggap ng mga benepisyaryo ng ospital ay outpatient consultation, radiology diagnostic imaging, laboratory services, internal medicine, dentistry, pediatrics at marami pang iba. Patuloy rin ang pagpapalawig ng kanilang mga serbisyo. Martes, December 10, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang groundbreaking ceremony ng itatayong bagong Pilipinas Cancer Care Center ng OFW Hospital sa PEO Compound, Barangay Sindalan. It is with great pride and anticipation that I stand before you today to mark the beginning of a new chapter in our nation's commitment to our modern-day heroes. They embody what it means to sacrifice and persevere. It's only fitting that we give them the care and support that they deserve in return. Mahigit 200 overseas Filipino worker at kanilang mga pamilya ang dumalo sa seremonya, kasama ang iba pang mga panauhin mula sa ibang tanggapan ng gobyerno. Malaking tulong, lalo na yung mga OFW na papauwi, karamihan walang pera. Lalo na may mga sakit na meron tayo ngayon sa OWA, may medical assistance. Paano ka magpapa-CT scan, paano ka magpapa-laboratory kung wala ka pong pera. At least dito po lahat libre natin. Napakalaking blessing ng OFW Hospital para sa kanila. Para kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, importante ang pagkakaroon ng pasilidad para sa kalusugan ng mga OFWs. Siyempre, ang OFWs natin is one of the main drivers of our economy. We need to keep them healthy, so to treat those who are currently serving and to treat those who have already served as OFWs. Yan ang mission natin. Ayon naman kay Pampanga Vice Governor Lilia Pineda, malaking ginhawa hindi lamang para sa mga Kapampangan, kundi maging sa iba pang Pinoy ang pasilidad. Hindi, ang maganda nito, ang OFW, mayroon na silang sariling hospital nila na OFW. So hindi na sila nakikilubilo sa ospital ng gobyerno. Talagang sila priority. Inaasahang matapos ang construction ng pasilidad na nagkakahalaga ng 80 million pesos sa November 2025. Target naman itong maging operational sa 2026. Samantala, bukas at libre ang mga serbisyo ng hospital para sa mga active at inactive OFWs at ng kanilang immediate families. Para sa mga OFWs na nais mag-avail ng kanilang healthcare, maaaring mag-walk-in mula Lunes hanggang Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Kung nais naman magpa-appointment, maaaring tumungo sa www.ofwhospital.info. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Natapos na ang 5 taong rehabilitasyon sa Pisambang Maragulo Holy Rosary Parish sa Angeles City na napinsala dahil sa lindol. Nitong Sabado, December 7, idinaos ang solemn dedication ng bagong gawang simbahan, maging ang altar nito na pinangunahan ni Papal Nuncio Charles Brown. Magbabalita muli si Ashley Punzalan. April 22, 2019, nangyayagin ng magnitude 6.1 na lindol ang Pampanga. Kabilang sa mga istrukturang matinding na apektuhan sa paggalaw ng lupa ay ang mga lumang simbahan gaya ng Pisambang Maragul o ang Santo Rosario Parish Church sa Angeles City. Nagkaroon ng lamat ang ilang dingding at poste at mga bitak ang kisame kaya naman naideklara itong unsafe o hindi ligtas at kinailangan sumailalim sa loob ng 5 taong rehabilitasyon. At matapos ang kalahating dekada, nakumpleto na ang restoration ng simbahan. Kaya naman idinaos ang makasaysayang selebrasyon nitong Sabado, December 7, 2024. The event for rejoicing. It's the dedication of the church and the altar. So after years of restoration, we can finally dedicate it. So we're once again consecrating it as a place for worship. The wait is all worth it. Pinangunahan ni Apostolic Papal Nuncio to the Philippines Charles John Brown D.D. ang solemn Eucharistic celebration and rite of solemn dedication to the church and altar.
Dumalo rin sina Archbishop Most Reverend Florentino Labarias D.D. at Archbishop Emeritus Most Reverend Pasiano Aniceto D.D. ng Archdiocese of San Fernando at si Bishop Roberto Malyari ng Diocese of San Jose, Nueva Ecija. Para sa Parish Priest ng Holy Rosary Parish Church na si Reverend Father Nolasco Fernandez, mahalaga ang muling pagkakaayos ng simbahan dahil ito ay itinuturing na sentro ng pakikipag-ugnayan sa Diyos. Na simbahan, church building yan ang nagpapahiwatig ng presensya ng Diyos, nagpapahiwatig ng pag-ibig ng Diyos. Ito ay simbolo rin ng kanilang pananampalataya, simbolo ng kanilang pagkakaisa. Labis naman ang tuwa ng mananampalataya dahil muling naisaayos ang kanilang simbahan na ilang beses na rin sinubok ng panahon. Bahay ng ating Panginoon, so kailangan talaga yung maganda siya sa labas at saka sa loob. Masaya po. Actually po ngayon, lalo na ako, EMDC ako dito, kaya tuwang-tuwa kami. More blessings after all the trials. Siyempre, it's a trials. Pero because of our faith, eto, nabuo natin siyang muli. At more than that, Naging hamon para sa parokya at komunidad ang rehabilitasyon na sinabayan pa ng COVID-19 pandemic. Pero dahil sa pagkakaisa, ay napagtagumpayan ito ng mga parokyano at iba pang deboto. Everyone had a role. Talagang young and old, rich and poor. Everyone is involved. So parang anyone can say parang I had a part in restoring our Pisambang Narangay. Nagkaroon rin ng civic reception bilang pagsalubong sa Papal Nuncio na sinamahan naman ng Kura Paroko na si Father Fernandez at ni Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita, hiniling ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na respatuhin ang kahilingan ng Indonesian government na huwag munang maglabas ng anumang pahayag hanggang sa maayos ang lahat ng detalye kaugnay sa inaasahang pag-uwi ni Mary Jane Veloso sa bansa. Itong tugon ng Pangulo matapos ang tanungin kung posible bang makauwi si Veloso bago magpasko. Ang detalye ng balita ihahatid ni Ashley Punzalan. We were asked by the Indonesian government not to make any announcements until everything is settled. So let's respect that. Ito ang naging sagot ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang tanungin ng media nitong Martes, December 10 ukol sa inaasahang pag-uwi sa bansa ni Mary Jane Veloso. Nauna nang sinabi ng Department of Justice itong Lunes na inihayag ng Indonesian government ang kanilang kagustuhan na makabalik sa Pinas ang ating kababayan na nakapiit sa kanilang bansa bago magpasko. Taong 2010 nang maaresto sa paliparan sa Yogyakarta si Veloso matapos mahulihan ng 2.6 kilograms na heroin. Kalaunay na pag-alaman na siya ay biktima ng illegal recruitment at human trafficking. Isa lamang si Veloso sa marami pang nabibiktima ng mga sindikatong nagsasamantala sa kagustuhan ng ating mga kababayan na makahanap ng mas magandang buhay sa ibayong dagat. Kaya naman para maiwasang dumami pa ang mabiktima, isang orientation ukol sa Republic Act 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 at RA 103604 o ang Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012 ang idinaos sa Heroes Hall, Ciudad San Fernando, Lunes, December 9. Marami na rin tayong mga cases na nag-a-arise about anti-trafficking. So bago pa tayo dumami yung mga naaabuso sa anti-trafficking, why not we stop the violence, we stop the trafficking. Pinangunahan ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO ang aktibidad bilang bahagi ng tao ng 18-day campaign to end violence against women o VOW. Ngayong 2024, binigyan diin ng Philippine Commission on Women ang advokasya kasabay ng pag-alala sa ika-20 anibersaryo ng pagkakalagda ng Anti-Violence Against Women and Children o VALC Act of 2004 and Republic Act No. 9262. Si Police Major Eileen Rosario ng Regional Anti-Trafficking in Person Task Group o RATG Region 3 ang nagbigay ng orientation sa mga barangay kagawad at VOW desk officers. Nare-refresh tayo, nadadagdagan yung kaalaman natin. Mas maiintindihan mo siya, mas madali mong i-deliver sa ibang tao. Paano mo i-handle yung situation, lalo na kung nasa worsen situation ka.
Kasabay sa datos ng Crime Information Reporting and Analysis System, mayroong 11,585 reported cases ng VAW-related crimes sa Pilipinas noong 2023. Para sa mga nais humingi ng tulong o mag-report ng mga VAW-related crimes, maaaring lumapit sa mga Violence Against Women Desk ng iyong barangay. Para naman sa mga human trafficking crimes, makipag-ugnayan sa Regional Anti-Trafficking in Person Task Group, tumawag sa 0917-146-552. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa pagkakabuwag ng unit team o tambalang PBBM at Vice President Sara Duterte, nanawagan si retired Colonel Ariel Quirobin na manatiling non-partisan ang militar. Anya, batay sa kasaysayan, hindi nakabubuti sa bansa ang pagkakaroon ng paksyon sa hanay ng militar. Ngunit kumpiyansa raw siya na buo ang katapatan ng armed forces sa pamahalaan sa kabila ng kasalukuyang alitan sa politika. Ang detalye sa report ni Acel Fernando. Sa tuluyang pagkawatak ng UNITEAM o ang tambalang Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte, mahalaga raw na manatiling non-partisan ang mga unipormadong puwersa ng gobyerno ayon kay retired Colonel Ariel Quirobin. Base aniya sa kasaysayan, hindi nakabuti sa mamamayan at sa bansa ang pagkakaroon ng lantarang paksyon sa hanay ng militar. Si Quirobin ay dating officer ng Philippine Marine Corps at recipient ng Medal of Valor, ang pinakamataas na military honors sa bansa. Men in uniform should always be neutral, non-partisan. Because they're the ones that gives stability to the country. Kung magsaside sila, maging partisan sila, yan na yung nagkakaproblema, nagkakagulo na. And siyempre lahat yan may kanya-kanyang kinakampihan, di ba? Sa kabila nito, tiwala ang isa sa most decorated soldiers in Philippine history na buong katapatan ng sandatahang lakas sa pamahalaan ngayon at sa kanilang sinumpang tungkulin sa bayan. Yung armed forces na ngayon, magkaiba doon sa armed forces namin nung araw. Kasi nung time na yan, marami pa talagang dapat na ma-effect na military reforms, di ba? Pero ngayon, naging professional na sila at natuto na sila sa mga nangyari noon sa amin. Isa si Quirobin sa mga sumuporta sa kandidatura ni Pangulong Marcos noong 2022 at aminado siyang nakakapanghinayang ang pagkabuwag ng UNITEAM. Sa tumitinding alitan ng dalawang kampo na umabot na sa pagbabanta ni Vice President Duterte sa buhay ni PBBM, First Lady Lisa Marcos at House Speaker Martin Romualdez, dapat aniyang magpalamig ng ulo ang kanilang mga kaalyado at pag-usapan ang mga totoong problema ng bayan. Like in this case, ang ganda na ng investment climate natin, bigla nangyari na naman ito. Parang may political instability. Panawagan ko, ganun pa rin. Sit down, wala naman nagagawa yung kung mismo nakakalaban ko na armado, naging kaibigan ko sila, lahat Kasi ang nagsasuffer ba, if we keep on fighting each other, ang taong bayan. Noong October 7, isa si Ariel Quirobin sa mga naghain ng Certificate of Candidacy para sa pagkasenador sa 2025 elections. Sinamahan siya ni Baguio City Mayor Benji Magalong sa kanyang filing ng COC sa ilalim ng Nationalista Party. Nakilala siya noong 2006 dahil sa military standoff sa headquarters ng Philippine Marines matapos niyang tangkang protektahan ang military officers na tinatanggal sa serbisyo dahil sa nabulilyasong kudeta laban kay nooy President Gloria Macapagal Arroyo. Kabilang sa kanyang mga isinusulong ang krusada kontra korupsyon. Kasama si Justin Dizon, Acel Fernando, CLTV 36 News. Target ngayon ng Police Regional Office 3 o PRO3 na palakasin ang partisipasyon ng kababaihan sa kanilang hanay. Kaugnay nito, tinalakay ng PRO3 ang attrition quota at ang pagpapataas ang bilang ng mga patrol women sa convening at Regional Screening Committee meeting na ginanap sa Camp Julian Olivas, San Fernando, Pampanga, Sabado, December 7. Dito inirekomenda ng tanggapan na itaas sa 30% mula sa dating 28%
Ang kota para sa mga aplikanteng babae sa ilalim ng Calendar Year 2024 Attrition Recruitment Program. Gayunpaman, batay sa datos, nalampasan na agad ang inirekomendang kota at sumobra pa ito ng 22 qualified female applicants. Sa kasalukuyang update sa recruitment program, 138 na lalaki at 62 na babae na ang dumaan sa final interview. Ang aktibidad ay nilahukan ng mga miyembro ng Regional Screening Committee at mga opisyal mula sa iba't ibang unit ng Payroll 3 upang matiyak ang tamang proseso at pagpili ng mga kwalipikadong aplikante. Layon daw ng Payroll 3 na dumami pa ang bilang ng kababaihan sa hanay ng kapulisan at tiyakin na maging bahagi sila sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa rehiyon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita, itinalaga na bilang isang ganap na kardinal si Most Reverend Pablo Virgilio David o mas kilala ng mga Kapampangan bilang Apong Ambo nito lamang December 7. Kabilang na siya ngayon sa mga bagong kardinal ng Simbahang Katolika. Ang buong detalye ihatid sa atin ni Aisel Fernando. Opisyal nang itinalaga ng Santo Papa bilang isang cardinal si Most Reverend Pablo Virgilio David o Apong Ambo para sa kanyang mga kabalin Kapampangan. Si Cardinal David, nakasalukuyang Pangulo ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP at ang obispo ng Diocese of Caloocan, ay isa sa 21 new cardinals ng Simbahang Katolika. Tinanggap ni Apong Ambo ang kanyang pulang bereta at singsing mula kay Pope Francis sa consistory na idinaos sa St. Peter's Basilica, Vatican City, Sabado, December 7. Batay sa ulat ni Roy Lagarde ng CBCP News, ito na ang ikasampung consistory na isinagawa ni Pope Francis para magtalaga ng bagong cardinals sa loob ng kanyang 11 taong pontificate o pamumuno sa simbahan. Binigkas ng mga bagong kardinal ang creed sa seremonya bilang pagpapahayag ng kanilang pananampalataya. Sinundan ito ng oath of fidelity and obedience to the Pope at sa kanyang mga successor. Binigyan din ng titular church sa Roma ang mga bagong cardinal bilang simbolo ng kanilang koneksyon sa Diocese of Rome at sa pastoral ministry ng Santo Papa. Itinilaga ang tubong Betis Guagua na si David sa Deaconry of Transfiguration of Our Lord Jesus Christ, isang 20th century church sa western suburbs ng Rome. Kabilang sa mga tungkulin ni David bilang cardinal ang pagiging bahagi ng conclave na boboto sa bagong Santo Papa sakaling mag-resign o sumakabilang buhay si Pope Francis. Siya ang ikasampung Pilipino na naging cardinal. Taong 1983, nang maordenahan bilang pari si Apong Ambo sa Archdiocese of San Fernando, Pampanga, hinirang din siyang auxiliary bishop noong 2006 sa edad na 47 at noong 2015 ay tinalaga siya ng Santo Papa bilang obispo ng Caloocan. Nakilala si Apong Ambo para sa aktibong pakikibahagi sa mga isyu sa komunidad at pagtatanggol sa karapatang pantaon ng mga mahihirap, lalo na noong kasagsagan ng war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Nagpaabot ng pasasalamat ang bagong kardinal sa lahat ng kanyang mga kababayan na nagdasal para sa kanyang bagong misyon. Gusto ko lang po magpasalamat dahil na sa lahat ng mga kapatid sa Diocese of Caloocan na nag-organize ng isang triduo bilang panalangin para sa paghahanda ko dito sa Roma para sa konsistoryo. Maraming salamat po. Dama po ang inyong panalangin. Maraming salamat din sa lahat ng mga kaibigan, mga kilala, mga kababayan sa Pilipinas na sumama sa akin sa pananalangin. Nag-post po ako tungkol sa kahulugan ng pula. Sa aking Facebook account, ipasa na lang ninyo yung aking reflection doon. It was actually delivered about Red Wednesday at I think it's very relevant tungkol sa kahulugan itong masyadong pulang-pula na support and what this means for the Christian faith. So, maraming salamat po sa inyo at I'm looking forward sa aking pag-uwi ito ay dahil ay na miracles.
Thank you at see you all soon. Thank you po. Kasama si Justin Dizon, Isel Fernando, CLTV 36 News. Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang bill na magdedeklara sa probinsya ng Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines. Nagpapasalamat naman ang Kabalen Senator na si Lito Lapid sa pag-aproba ng kanyang mga kasama sa bill. Hindi lang daw mga Kapampangan ang kinikilala ng Senate Bill No. 2797, ngunit maging ang mayamang culinary heritage ng bansa. Dagdag niya, masarap at pinagmamalaki sa mundo ang lutong Kapampangan. Tiwala ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated na magiging magandang takbo ng business sector sa Central Luzon sa darating na 2025. Kasabay daw kasi ng pagdami ng kanilang mga miyembro ang paglago ng mga negosyo at trabaho sa rehiyon. Narito ang mga detalye. Nasa 200 miyembro ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM ang kamakailang nagtipon-tipon sa Simon Hall Best Western Metro Clark Ciudad Angeles para sa kanilang taunang Christmas soiree. Ayon kay PAMCHAM President Teresa David Carlos, ang pagdalo ng mga miyembro ay patunay ng patuloy na pagbulas ng business sector hindi lamang sa Pampanga kundi sa buong Central Luzon. So yung members ang talagang inaalagaan naman namin because it's really them that will prime the countryside, diba? Priming countryside business, just like our founders said that that is really our tagline, no? So actually there would be a lot, I just don't know the numbers, no? There would be induction of new members. So sabi ko, talagang it speaks of something that that the PAMCHAM is able to do for the members. Bukod sa kasiyahan, 16 na bagong miyembro ang formal na inindak sa samahan. Sa kasalukuyan, umaabot na sa mahigit 700 ang kasapi ng PAMCHAM na binubuo ng mga negosyo mula sa loob at labas ng Pampanga. Actually, it caters to all sizes of business, no? Like for example, we have yung mentoring the mentees ng mga micro entrepreneurs. Micro talaga na so it's a kind of a big brother, small brother relationship. So tuwang-tuwa kami at tuwang-tuwa din sila, of course, the micro entrepreneur. They get in touch, we get in touch with them. Kasi siyempre sila, sometimes they feel intimidated kasi ang liit-liit daw nila. Pero dun nga kami papasok It's really the chamber that will help them convert them to as micro to small to medium. Isa rin sa mga tampok na bahagi ng gabi ay ang pagbibigay ng parangal sa mga natatanging individual at organisasyon na kaanib ng PAMCHAM. Kabilang sa mga pinarangalan ay ang yumaong founder ng Laus Group of Companies na si Levi P. Laus na binigyan ng Legacy Award. Pagkilala ito sa mga mahalagang ambag ni Ginoong Laus, hindi lamang sa negosyo, kundi pati na rin sa komunidad. Tumanggap din ng Excellence Award in Leadership ang CEO ng Romac Group and Trading Company at PAMCHAM Director na si Rene Romero. Ayon sa kanya, inaasahan pang mas uusbong ang ekonomiya ng rehiyon dahil sa mga proyektong infrastruktura ng pamahalaan na magbibigay daan sa mas mabilis na daloy ng kalakalan at mas maraming oportunidad para sa mga manggagawa. Ang Pampanga Chamber is always bullish in terms of our economy, in terms of our situation in our locality, which is Pampanga and the Region 3. As you can see, this coming few quarters of 2025, yung mga infrastructure na matatapos, ita-turnover na sa gobyerno yan. So yan ay magbibigay ng biyaya, ng malaking grasya sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga negosyante. Isa pang magandang economic forecast ang ibinahagi ni Architect Nestor Mangyo, Director ng PAMCHAM, kaugnay ng pagsigla ng maraming industriya sa Pampanga. So we're fast recovering and many businesses have opened up and have resumed their operations. And we're happy that the growth of businesses here from entertainment, restaurants, hospitalities, and commercial buildings, they're booming, especially also in the Freeport zone. No? We have so many investors looking for properties inside and outside the Freeport zone.
Sa pagtatapos ng taon, nananatiling positibo ang PAMCHAM sa pagpasok ng 2025. Bagamat malaki na ang narating ng kanilang samahan, naniniwala silang mas marami pa silang magagawa upang mapalakas ang ekonomiya ng Pampanga at ng buong rehiyon ng Gitnang Luzon. Makikita naman ninyo mga miyembro, tsaka makita mo masaya sila, no? And of course, it's the time for to celebrate the birth of our Creator, of our Jesus Christ, no? So, at least once a year, nag-iipon-ipon, magsaya, and probably welcoming the next most prosperous New Year 2025. Mula sa masayang pagsasama-sama at pagkilala sa mga natatanging miyembro, buo ang hangarin ng PAMCHAM na magpatuloy sa kanilang misyon na paunlarin ang negosyo at kabuhayan ng bawat Kapampangan at mamamayan ng Central Luzon. Angelica Cara, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Good news para sa may mga #travel goals. Kung dati, stressful ang pag-aasikaso ng travel requirements para lang makapag-out of town, ngayon, 100% stress-free na sa tulong ng mga travel and tours gaya ng SkyMC Godspeed Travel Services. Kamakailan, binuksan na sa Robinson Star Mills ang second branch ng SkyMC para makapaghatid ang serbisyo sa kababayan natin na gustong mag-travel, especially this holiday season. Panoorin ang ulat ni Ashi Punzalan para sa kompletong detalye ng services nila na pwede niyong i-avail. Holiday season is the perfect time to travel. Lalo na sa panahon ngayon, napakadali na mag-out of town at makapunta sa inyong dream destination sa tulong ng travel and tours gaya na lamang ng SkyMC Godspeed Travel Services. Makalipas ang 14 na taon ng serbisyo, ipinagdiwang ng SkyMC Godspeed Travel Services ang kanilang matagumpay na operasyon sa industriya sa pamamagitan ng pagbubukas ng bagong branch sa Robinson Star Mills, Pampanga nitong Sabado, December 7. Taong 2010 pa lamang, kilala na ang SkyMC sa pag-aalok ng maaasahang serbisyo gaya ng airline ticketing, tour packages, hotel accommodations at business assistance. Ayon sa may-ari at general manager na si Clarisbel Francisco, mahalaga na maging mapanuri ang publiko sa pagtangkilik ng lehitimong travel services. Kailangan ding isaalang-alang kung may accreditation nito mula sa Department of Tourism o DOT. Kailangan ding isaalang-alang kung accredited ito ng Department of Tourism o DOT. So, marami po kasi nauuso ngayon sa Facebook page po na mga po-promote po sila ng mabababang rate, pero pag after po nun is nai-scam po sila. So, double check nyo lang po, lalo na kami mga DOT accredited po at saka may mga association po kami mga travel agency po. Dagdag pa niya, bukod sa proteksyon mula sa Peking Travel Services, makatitiyak din ang kanilang mga customer na sumusunod ang kanilang kumpanya sa mga regulasyon at pamantayan ng industriya. Kaugnay nito, masayang ibinahagi ni Francisco na mas accessible na ang second branch ng SkyMC dahil located ito sa Level 1 ng Robinson Star Mills. Para naman sa mga hindi makapupunta ng personal, maaari naman daw bisitahin ng mga kliyente ang kanilang Facebook page upang mag-inquire o mag-book ng tour packages. You can visit our office po or you can message us po sa Facebook page. We have a Korea tour packages po. No requirements needed po yun. Guaranteed visa approval po. So available po kayo. Check nyo lang po sa Facebook page namin. Samantala, opisyal namang inanunsyo ni Mercedes Quinto, Sales Executive ng Sunlight Air, ang kanilang exclusive partnership sa SkyMC Godspeed Travel Services. Ito ay matapos makuha ng SkyMC ang travel agency accreditation mula sa Sunlight Air. Actually, one day, months before, Miss Clarisbel, the owner, messaged me to be an exclusive partner with SkyMC Godspeed Travel Services. And then we process all of the materials, the dates, and etc. And then
the rest is history. So we are now at their opening, and Sunlight Air is very very grateful to have Sky MC as a travel partner. Ang Sunlight Air ay isang boutique airline na kilala sa personalized services at nag-o-offer ng direct flights mula Clark patungong Coron, Siargao, Caticlan, Cebu at iba pang destinasyon. Ayon pa kay Quinto, ang partnership ng Sky MC sa mga kumpanya gaya ng Sunlight Air ay nagdudulot ng mga benepisyo tulad ng exclusive access sa booking portal, mas maraming destinasyon, mas mataas na kredibilidad, at mas magandang karanasan para sa kanilang mga kliyente. Kaugnay nito, inimbitahan ni Quinto ang iba pang travel agencies na interesadong magkaroon ng partnership sa Sunlight Air. Accreditation of travel agencies. So actually, I'm in contact with the organizations of travel agencies all around the Clark and Northern region. So if you have a business like business permit, TTI, also the requirements registration form, the agreement form, and the 5,000 initial deposit only, and it is consumable on our portal. So again, Sky MC has their own exclusive portal. So it means they can book directly on the portal, and if there's a problem, they can contact me anytime. Kasama si Karen Morillo, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Concerts sa world's largest indoor arena at bonggang raffle prizes. Itong handog ng Cloud staff sa kanilang empleyado bilang selebrasyon ng kanilang tagumpay at pagkakaisa. Gayon din bilang pagpapakita ng pagpapahalaga sa Cloud staffer na siyang lifeblood ng kumpanya. Silipin natin ang masayang kaganapan sa kanilang year-end party sa balitang ito. Capping off the year in the best possible way. Taon-taon, magarbong year-end party at iba't ibang pakulo ang inihahanda ng Cloud staff para sa Cloud staffers. At ngayong 2024, isang fun and entertaining concert ang in-enjoy ng mga empleyado ng kumpanya kasama ang kanilang family and friends. Limpak-limpak na raffle prizes din ang kanilang naiuwi, gaya ng free trips sa iba't ibang lugar, motorcycles at 2 brand new cars. Ito ang inihandog ng Cloud staff sa Cloud staffers sa ginanap na Roar 4 nitong December 6 sa iconic na Philippine Arena, Bulacan. Over 25,000 ang nakisaya, sinasabing Cloud staff year-end party sa world's largest indoor arena. Sayawan, hiyawan, at indakan. Ito ang naging senaryo ng magtanghal na sa entablado, ang iba't ibang local artists at syempre, ang star ng event, ang Air Supply. Hindi rin nagpahuli sa kasiyahan ng CEO ng Cloud staff na si Lloyd Ernst. Ito raw ang kanilang paraan upang ipagdiwang ang mga tagumpay at pagkakaisa ng kumpanya. Gayon din ang pagpapahalaga sa Cloud staffers na ayon kay Ernst ang kanilang lifeblood.
Without our staff, we are nothing. And our relationship, because this is what our customers look for. Our customers are in Australia and the US, and they bring these global careers right here into the Philippines. It's fantastic. So this is how our customers want the staff treated. We try to deliver these unique experiences. Another part of the culture is that we involve the families of the Cloud staffers. So there are mums and dads and aunties and uncles and grandparents here. Nagsimula sa 7 empleyado at nasa mahigit 65,000 na ngayon ang binibigyan ng trabaho at oportunidad ng Cloud staff. Well, we have about 6,500 people now, but we also have operations in Colombia and India as well, and we kind of treat this all as one Cloud staff community. But, you know, you're right, the 7 people, I think we still have 5 of them working with us today. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ng Cloud staff sa pagpapalawak at pag-recruit ng employees. We're always looking for great talent. And I think one of the interesting challenges moving forward is with this world of generative AI. So today we're going to announce some really special initiatives. And so, you know, we're really embracing AI. We've been developing some areas around this. But people can sign up at jobs.cloudstaff.com and you can see everything that we have to offer. We're always looking for great staff, but we also want to help people progress their careers, and hence the reason why today we launch our Studio AI. Nagpapasalamat naman si Ern sa lahat ng Cloud staffers na susi rin ng tagumpay ng kumpanya. Cloud staffers, thank you very much. You know, it has been a wonderful year, and we create this Cloud staff community, and that creates the magic which brings us together for events like this. Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, CLTV 36 News. Kinilala si Lisette Laos Velasco, Chairman at CEO ng Laos Group of Companies, bilang most outstanding Kapampangan sa larangan ng pagnenegosyo. Si Laos Velasco ay naging simbolo ng mahusay na pamumuno at katatagan sa Pampanga at higit pa sa kanyang pamamahala. Pinamumunuan niya ang isa sa pinakamalaking network ng mga automotive dealerships sa Pilipinas na may 75 dealerships sa Central at Northern Luzon. Ngunit hindi natatapos ang kanyang pananaw sa industriya ng sasakyan. Ang Laos Group ay matagumpay ding nakikibahagi sa media, real estate, insurance at hospitality. Kaya't ituturing na haligi ng kaunlarang pang-ekonomiya sa rehiyon. Nagtapos si Laos Velasco ng kursong Human Resource Management mula sa De La Salle University at nagkamit ng master's degree sa business management mula sa Asian Institute of Management. Bago maging CEO, nagsilbi muna siya bilang COO ng negosyo ng kanilang pamilya na siyang nagbigay sa kanya ng masusing karanasan para sa kanyang tungkulin. Hindi naman natatabunan ng kanyang mga nagawa. Pinarangalan siya bilang Woman Entrepreneur of the Year noong 2022 ng Ernst & Young at kinilala rin ng Asian Women Entrepreneurs Network bilang isa sa 10 leading women entrepreneurs noong 2023. Kabilang din siya sa mga ginawaran ng Saluto Dealer Awards ng Ford Motor Company noong 2021. Ang advokasya ni Laos Velasco para sa kaunlaran ng kanayunan ay nag-ugat mula sa pamana ng kanyang ama na may mahalagang papel sa muling pagbangon ng Pampanga matapos ang pagsabog ng Mount Pinatubo noong 1991. Patuloy niyang isinusulong ang misyong ito sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng pribadong sektor at mga lokal na pamahalaan. Maliban sa Laos Group, nagsisilbi rin siya bilang Independent Director sa NLEX Corporation at Trustee ng Philippine Business for Social Progress na higit pang nagpapalalim sa kanyang dedikasyon sa sustainable growth. Sa tapang at kabutihan bilang kanyang mga prinsipyong gabay, nananatiling ilaw ng pag-asa at kaunlaran si Lisette Laos Velasco para sa Pampanga at sa buong bansa. Tunay na isang Kapampangan powerhouse na namumuno ng may puso at malinaw na bisyon. Ang kwento ni Lisette Laos Velasco ay nagpapaalala sa atin ng halaga ng katatagan at pamumunong may layunin.
Pakinggan natin ang kanyang pasasalamat matapos maparangalan bilang Most Outstanding Kapampangan in the field of business. Lisette Laos Velasco, kasalukuyang Chairman and CEO ng Laos Group of Companies. Malugod ko pong magpasalamat king pamunuan ng MOCA, headed by their Chairman, yung kakatamo pong Vice Governor, Lilia Nanay Baby Pineda, and kareng ega-naga pong miyembro ng komite. Manakal pong salamat din king Pampanga Chamber of Commerce na sumiti king kanakong nominasyon. Ing parangal abibiyena ning malugod kong probinsya kanako ay espesyal. Not only because ren kanakong pengari na Levi P. Laos was an awardee in 1991 in the field of business with civic consciousness, and ing kanakong ima na Maria Teresa Laos noong 2002 in the field of community service. But also because ita pong tiwala and suporta na ning probinsya kareng pribadong individual kalupami. Ali ko po agawain ningan kung alila po makaantabe ren kanakong kapamilya. Ikuya Con, Carissa, Adrian, Dior, and asawa ko pong Idino, ren anak kong Imika and Reese, and lalo na pong imaming Tess. Mahigit na pong 4 dekada ng Laos Group. And yung parangal abibyeyo po ng Bengi ay dedicated karenganang empleyado na ng Laos Group of Companies both then and now. Yung pangarap mimo po bilang pribadong negosyante is makasawop at saka po mapaayos yung kalagayan dareng kaya katamong kabalen. Pero ini pong rekognasyon na bibyeyo po kaya kami ay lalo pong magpasikanlub kaya kami para gawan mipapuing nararapat para kayong probinsya. Finally, syempre po magpasalamat ko po kayong apong Ginu, karengagan na pong blessings na binye na po kaya kami. And syempre, kaya kaming pinakamalakas na anghel sa langit na si LPL, na hanggang ngeni patuloy na kaya pong pangadi at saka po makantabay po kaya kami. Salamat po talaga keng parangala iti and congratulations karen pong kayabe ko pong makatanggap award ngening Bengi. Luwidya po yung Kapampangan. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Exo dating Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official, at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.